guys! Rachel here. Welcome back to my channel. Today, gagawin ko yung review ng Maybelline Superstay 24-Hour Full Coverage Foundation. Ito yung foundation na gustong-gusto ni Anakay at saka ni Anklotz. So, gusto ko din siyang i-review. Ang tingnan ko kung magugustuhan ko siya, guys. Kasi sa drugstore siya. Sa Pilipinas, mura lang siya. 499 pesos. Dito sa Australia, mahal siya, guys. $20. Tumataginting na mga 800 plus pesos siya. So, papuntang pa-doble na yung presyo niya. Sabi dito, it's a full coverage foundation. Ito yung packaging niya, guys. As in, ngayon ko lang talaga siya inopen. The champion of long wear makeup just got better. High pigment full coverage for flawless 24-hour wear. Kung sinong magsusuot ng foundation ng 24 hours, hindi ko alam. Pero yan yung sabi niya. Withstands heat, which is perfect para sa Pilipinas kung totoo talaga to. Sweat and humidity, no transfer, and won't rub off. So, tingnan natin yan. Oil-free, bongga. Oil-free, non-comedogenic, dermatologist-tested, matte finish, and comfortable wear. Nung nasa Pilipinas ako, sobrang oily talaga ng mukha ko, guys. Now, when I moved here na nag-iba-iba yung weather, hindi na siya oily. Ano na siya? Combination na siya, guys. So, nag-oil up pa din ng konti yung T-zone ko, but then the rest, normal na siya. So, yun yung condition ng mukha ko. Now, I do have milia as well, na I don't really bother na covering kasi alam ko na kahit na anong full coverage yung foundation ko, like, uusbong, tama ba yung term ko? Uusbong at uusbong pa din yung mga milia ko, guys. I'm not sure if you can see, pero meron akong mga bumps dyan na mga milia. Now, balik tayo dito. Packaging, it is glass. So, ito glass siya. This one is plastic. And it comes with a pump, which is perfect. It has 30 ml. And yung shelf life niya is 12 months. I have mine in the shade 36 Warm Sun. Hindi ko sure kung meron ito sa Pilipinas, itong shade na to, guys. Kasi for some reason, iba-iba yung shade sa ibang bansa at saka sa Pilipinas. Parang feeling ko sa Pilipinas, inaano nila, parang kinukontian nila yung shade na selection. Diba? Tama ako, diba? Kasi sa ibang bansa, sobrang dami na papunta na sobrang deep tan na talaga. Sa Pilipinas, hindi nila in-include yun, which I do not know why. Kasi feeling ko nali-left out yung mga like super morena natin ng mga kababayan na wala silang foundation shade kasi ang nandun mga puti. Yun yung isa sa mga struggle ko sa Philippines. Kasi I am morena, guys. Like true morena talaga. Ayoko na maputi yung foundation sa akin. But because yun lang yung available sa market, like puti talaga yung mukha mo kaysa sa katawan mo. Anyway, back to this. Warm Sun. Sa mukha ko, guys, I just did my regular skincare routine. So I used my cleanser when I took my shower. And then I applied my essence from Hygie. Yun lang yung nasa mukha natin. Nothing else. Now, I will go ahead and use a primer on one side of my face and then no primer on the other side of my face para makita natin kung ano yung kaibahan ng may primer at saka walang primer. The primer that I will be using is this one. Now, gagamitin ko to kasi alam ko na maasahan talaga siya. Kahit na anong klaseng foundation, oil-free man or my oil, ito nag-work talaga siya sa akin. And hindi siya ganun kamahal. That's why I wanted to use it in this video. This is the Ordinary High Adherence Silicone Primer. Ito yung gagamitin ko sa this side of my face and then walang primer sa other side. Puti siya, but once na-apply mo na siya sa mukha, hindi na siya puti. Magbe-blend na siya na, see? So, I'm not sure if you guys can tell, pero itong side na to, it does look smoother than this side. Now, let's go ahead and apply the foundation. Hala, match ba to sa akin? Ganyan yung kulay niya. Yung consistency niya, not super runny. Like, nag-run siya ng very slowly. Slowly talaga. Medyo may pagka-whip yung consistency niya ng slight. Like, I'm not sure. Look. Lagay natin siya dito muna sa my primer. Feeling ko napadami tayo. So, on this side of my face, I will be using a sponge. Ito yung damp beauty blender ko. And then on the other side, we will use a brush. Feeling ko sobrang napadami yung apply ko. Pero guys, that is full coverage. That is so full coverage. Guys, hindi mo kailangan ng marami. Hindi mo talaga kailangan ng marami. Kunin ko nga to. Sobrang a little goes a long way. As in, sobrang nakaka-cover niya. Oh. Wow. That didn't take long to blend. Ito yung, obviously, ito yung mukha na merong foundation. Look how flawless that looks. And then, the other side, tang-da-da-dang-da-dang! Wala. Anuhin ko lang yung buhok ko, guys, ha? Tapos, I will wipe this off as well kasi it's everywhere. Ayan. Even under my eyes, hindi ko dinamihan yung under eyes ko kasi alam ko mag-a-apply ako ng concealer later eh. Pero it covered my under eyes pretty well. Like, i-compare mo dito, look.
Ang ganda niya! I will apply the rest on the other side of my face. Tapos gamitin natin yung brush. So yung gagamitin ko na brush is my mushroom brush na nakuha ko from Pretty Angel Shop. Now, I'm not sure kung nagbebenta pa rin sila nito. Pero isa to sa mga magandang foundation brush talaga, guys. If you guys watch my vlogs, alam nyo na I love using my paddle brush. Kaya lang yung mga paddle brush ko madudumi. And kapag winash ko pa sila, maghintay pa ako ng ilang araw bago matuyo yun. In fairness sa foundation, guys, hindi siya mahirap i-blend. Kahit na walang primer, itong side na to walang problema, guys. Parang kapareho lang siya ng kanina. Napadami yung sa noo ko. So, ilalagay ko siya dito sa neck natin. I-blend natin siya. Kung naghahanap kayo, guys, ng magandang foundation brush, i-try nyo yung kabuki brush. Kabuki? Mushroom brush. Kasi ang ganda niya talaga pang foundation, guys. Tapos, ang cute-cute niya din. Perfect din siya pang travel. Okay, in fairness sa foundation, brush man or beauty blender, okay na okay siya i-blend. Now, tingnan natin kung merong kaibahan sa coverage niya. Wala naman. Para sa akin lang ha, okay lang siya. Parang pareho lang naman tingnan yung dalawang sides. Hindi siya malagkit. Parang powdery siya ng slight. Tapos, as you guys can see, like, it's matte. Hindi matte na dry kasi makikita mo pa rin meron pa ding sheen yung mukha ko. But, it doesn't look oily at all. It provides good coverage pero hindi siya, like, may makapal na foundation sa mukha mo tingnan. Which is good. Tatapusin ko lang yung makeup ko, guys. Lagay lang ako ng concealer, eyebrows, blush, highlight, and then babalikan ko kayo mamaya. Ganyan yung itsura niya sa mukha, guys. It looks really nice. Especially after malagay mo na lahat ng makeup sa mukha. It looks really natural still. Like, my face looks really flawless. By the way, the powder that I used is the Airspun Loose Face Powder. Mine is in the shade Rosy Beige. And ganyan yung itsura niya, guys. Super light lang nung pag-apply ko ng powder. Hindi din siya mabigat sa mukha. Komportable siya, guys. Ganyan siya malayuan, malapitan. Okay na okay din siya. So, in fairness naman talaga dito. Tingnan natin throughout the day kung ano mangyayari sa kanya. It is now 12:29 ng hapon. And we'll see kung anong mangyayari later on, guys. I-update ko kayo throughout the day. Guys, it's 3:40 ng hapon. Ang na-notice ko, guys, mas lalong naging natural looking siya na medyo nagtagal na siya sa mukha ko. Wait, lagay ko muna kayo ng maayos. Ito, natural lighting to, guys, ha? And tingnan nyo siya. I know it's been only 3 hours, but gusto ko lang ipakita sa inyo na the way siya nagsiset sa mukha ko, very natural looking. And the coverage is still there. I'm still really, really liking it. And sobrang ganda niya tingnan sa skin. I'm not gonna blot kasi I don't really feel the need to blot. Meron akong mga nakikitang shininess like around my nose area. Wala akong nakikitang massive difference between sa dito na side na walang primer kaysa sa merong primer. So I feel like you can get away, as of now ha, I feel like you can get away of wearing this foundation with or without a primer. Like, sobrang ganda niya tingnan, guys. Pakita ko sa inyo yung close up. Kasi sobrang ganda niya tingnan sa mukha ko. I'm really loving this foundation. Bongga! Yan yung laugh line ko, ha. Ganyan. Wala siya. Hindi siya nagsisettle sa laugh line. Now na nagset na siya sa mukha ko, guys, mas nagustuhan ko siya tingnan. Like, it looks very natural. And, yeah, para sa akin, this shade matches my skin tone perfectly. So far, so good. Babalikan ko kayo, guys, mamaya at tingnan natin kung ano magiging itsura niya mamaya. But so far, I'm really, really loving this foundation. Guys, wala sa akin yung phone ko, but it is already 10:45 ng gabi. So, gabing-gabi na, guys. And, hindi ako nag-retouch at all. Walang blot, wala lahat. And, I love my face. Wait, asan na yung mirror ko? Wait, kunin ko lang, guys. Gustong-gusto ko siya, guys. The only thing is, nagsuot ako ng glasses kanina nung tinanggal ko yung contacts ko. So, dito, parang namumuo-muo yung foundation. I'm not sure if you guys can see, but dyan sa side na yan, at saka dito kung saan naglaland yung glasses ko. Something to take note kapag glasses wearer kayo. And that happens to every single foundation na ginagamit ko, guys. Unless, like, sobrang siniset ko siya ng maayos. But most of the time, ganun talaga siya. Namumuo talaga siya kapag merong sunglasses na naglaland dun sa area na yun. So, para sa akin, normal na yan. But, for the most part, as in, sobrang gustong-gusto ko siya, guys. I did take a flash photo. And, sa photo, wala siyang white cast, guys. I just
just look really oily sa photo kasi siguro parang na-emphasize niya yung oiliness ng mukha because it's a flash photo. But white cast wala. So, I really like that. Meron ng very slight na nagsisettle na foundation sa laugh line ko. Dito sa walang primer, mas halata siya kaysa sa merong primer. I'm not sure kung mapipick up ng camera, pero i-close up ko kayo guys para makita nyo. But very, ano lang siya, very slight lang. Yeah, pero sobrang konti lang yun lang. Kasi salita ka din naman ng salita, ang dal-dal-dal ko pa. So like, you know, it's parang normal na. To think na walang retouch para sa akin, normal na yun. Sa nose area ko, nagra-rub off na yung foundation guys. It's because biglaan lang tumutulo yung aking sipon kasi ang lamig. So wina-wipe ko siya, kaya na-rub off yung foundation doon. Pero aside from the middle part ng mukha natin, the sides, especially dito na may primer, sobrang ganda niya tignan pa rin guys. Para sa akin, it still looks really flawless. To think again ha, na hindi tayo nag-retouch. So para sa akin, sobrang ganda nitong foundation na to guys. In fairness naman sa kanya, like, yan, nag-oil up na ako, pero again, as I mentioned sa start ng video, yung T-zone ko naman, oily yung part na yon. Sobrang gusto ko tong foundation na to, guys. Pinagmamalaki ko talaga siya. Pumunta ako sa bahay ng mama ni Dan. Sabi ko, tingnan mo yung mukha ko. Ang ganda-ganda. Kasi parang na-shock siya. Bakit ka naka-makeup? Day off mo. Anyway, sobrang gustong-gusto ko to. If you guys are thinking of buying the foundation, go ahead and buy it. I know Ann Klutz love this. And oily skin si Ann. So, sa Pilipinas, I know mag-work siya ng bonggang-bongga. Siguro, kung super dry yung skin mo, maybe hindi siya ganun, like, ganito kaganda mag-work sa'yo kasi it is a matte foundation. And as you guys can see, like, it really does keep the face from, like, oiling up, like, ng bongga. Sulit na siya ha. Para sa akin, sobrang sulit na siya. Meron pa siyang pump. It's really good. Yung foundation pala, hindi siya nag-oxidize. So, okay na okay siya. Kung mahanap niyo yung perfect na shade niyo, bongga. Anyway, that is it for this video. Sobrang thank you guys for watching. Please like this video kung gusto niyo yung mga review. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be good. Bye! Mwah!